magandang araw po sa inyong lahat. So ngayon, medyo mag-break muna tayo sa pamamahagi, no, guys, kasi naghihintay pa tayo ng mga donation ng mga ating mga kababayan na medyo nakakaluwag po, guys, no. Sa totoo lang, ako'y nababahala dahil sa nangyayaring itong meron lang tayong isang katanungan na dito na posibleng maliit ito, guys, pero posibleng mauwi ito sa malaking kaguluhan or pangyayari na hindi na pangyayaring hindi maganda na magaganap sa ating sa Pilipinas, no, guys. Pag-usapan natin ngayon, guys, ang iringan ng presidente at ni Manny Pacquiao. So, guys, no, pansin niyo, guys, ha, dahil nga, di ba, sa ginawang tawag dito, pamamahayag ni Senator Manny Pacquiao about sa sinabi sa about sa parang inano niya yung sinabi ni Pangulo Duterte. Alam niyo, guys, ito, tanong ko lang sa inyo, pabor ba kayo doon sa ginawa ni Manny Pacquiao? Please comment down below. At mas maganda kasi yung napag-uusapan natin to, ganitong left and right yung gulo kaguluhan sa ating nangyayari sa paligid, no, guys. Kahit naman sino talaga nababahala na sa gitna ng pandemya, sa gitna ng pangyayari itong crisis na ito, tapos ganyan pa, nag-iiringan pa yung mga ganyang partido-partido. Hindi naman tayo politiko, guys. Ito yung napag-uusapan lang natin dahil para rin naman to sa ating lahat, no, guys. So, ang tanong ko, guys, pabor ba kayo sa ginawa ni Manny Pacquiao na parang alam niyo naman siguro hindi naman lingit sa kaalaman sa inyo, no, kung ano ang sinabi ni Senator Manny Pacquiao about sa China, no? So, para sa akin naman, based on my opinion, guys, no, hindi ako pabor. Although ano, may katwiran siya, pero hindi ako pabor. Pero dapat kasi bago siya nagsalita ng gano'n, inalam niya muna kung ano ang dahilan ng ating Pangulo. Bakit tawag dito? Kasi ang nangyayari kasi sa ating Pangulo ngayon ay rumaride on siya sa flow ng China. Alam niyo ba kung bakit? Diyos ko, hindi naman lingit sa kaalaman natin, no? Ang China ay powerful. Ang China ay marami silang mga tinatawag na mga armas na ano, ganyan. Tayo, ano ba naman ang laban natin? Pag hindi pa tinulungan tayo ng ibang bansa na mga powerful, ano na ilalaban natin? Siguro yung mga ganung dahilan, guys, no? Iniiwasan na siguro ng ating Pangulo yung posibilidad na hindi mangyari sa atin, no? Ang the best is talagang totoo naman yung ginagawa ni Pangulong Duterte na dapat talaga rumide on tayo sa bawat bansa na nakapaligid sa atin, sa bawat bansa na tumutulong sa atin, sa mga bansang powerful or mga malalaking bansa na alam nyo naman na mayayaman. Tayo kasi, sa totoo lang, ha, okay naman kasi ang ano ng Pilipinas, ang resourceful. Kaso nga lang talaga, kulang po tayo sa mga kapasidad katulad ng yung mga gamit sa pang-war, 'di ba? Alam niyo na hindi ko na sinasabi mag-war, pero sa totoo lang, guys, kung titingnan natin sa ang anggulo, ang nangyayari kasi parang gusto natin tumayo sa sarili natin paa, which is hindi natin kaya. So ang gusto mangyari talaga ni Senator Manny Pacquiao parang, 'di ba, yung kontrahin, lumaban tayo sa China, hindi naman maaari kasi yung ganun. Kasi hindi naman basta-basta yung although talagang may right naman si Manny Pacquiao, pero dapat talaga sumayaw tayo sa flow ng tinatawag ng ng takbo ng mga makapangyarihang bansa na nakapaligid sa atin. Alam ko, basa ko kasi ang isip ng ating Pangulong Duterte. Sinasalang-alang niya kasi ang kapakanan ng mga mahihirap. Alam niyo, kung sakasakali magkaroon ng war, ang masisave lang yung mga mayayaman. Masisave lang yung mayayaman. Ang mapuportire yan, parang katulad yun sa Palestine, di ba? Napansin niyo sa Palestine na, di ba? Ang sinong unang naperwisyo, yung mahihirap. Mga bata, matatanda, wala kakayanan. So, 'di ba, pag nagkaroon ng war, sa totoo lang, tayo makakaalis ba tayo ng bansa? Hindi. Pero yung mga mayayaman at mga may pera, pwede silang pumunta ulit siya doon sa mga meron silang mga bahay sa Amerika, may mga bahay sila kung saan-saan. Safe na sila, tayo iiwan dito na tayo ang mag-shoulder sa ginawa nila, 'di ba? So, 'yan
Panawagan ko lang naman din, no? Ako hindi ako agil sa ginagawa ng batas ni Pangulong Duterte kasi matalino siya, no? Alam ko yung alam niya kung paano paikot ano sumayaw. Diba, tawag dito sayawan yung pangyayari nangyayari sa atin. So dapat ganun, Mr. Senator Manny Pacquiao, dapat ganun po, pag mag-aral muna po kayo ng batas at tapos alamin niyo muna, wag po kayo makikinig sa mga nakapaligid sa inyo. Alam ko po, mabait po kayong tao, Mr. Manny Pacquiao. Talagang makadiyos naman po kayo. Pero sana na lang po, wag po kayo basta-basta makinig sa mga nakapaligid sa inyo. Kasi dapat nga di ba noon pabor sa inyo si Pangulo Duterte, gusto nga kayo tumakbo ng presidente, inaano nga kayo, di ba? Kasi gusto man ni mangyari ni Pangulong Duterte, talagang ang susunod sa kanya, medyo katulad sa kanya na alam niyo mga ang mga masa, 'di ba? Ang mga Pilipino, tumitingin sa tawag dito kung anong klaseng pagkatao meron ka or whatever, 'di ba? Tinitingnan nila yung may puso. Which is yun sana pabor ako sa inyo, eh. Kaso nga lang sa ginawa niyo, baka kung kayo ang magiging presidente ng Pilipinas, eh kung kakalabanin ninyo ang China, alam nyo, ang magiging kawawa, kami mga mahihirap, kami mga maapektuhan dyan. Kasi nga, wala kaming kakayanan para lumaban. Eh yung mga masisave na dyan, yung mga mayayaman, pwede silang umalis dito sa Pilipinas para, di ba, alam, masisave sila pag alam ganyan medyo magkakatrouble. Wala pong laban ng Pilipinas sa mga higanting bansa katulad ng China, yung mga ganyan, USA, o mga ganun po. Kaya po iniiwasan siguro ng ating Pangulo na wag po tayong magkaroon ng ganyang pangyayari at ang maapektuhan talaga dyan ang mga maliliit. O, di ba? Ganun kami mga langgam, kumbaga, ano kami mga langgam ang maapektuhan dyan. Kayong mga higante, hindi. Pwede na kayong mag-save, pwede na kayong iligtas yung pamilya ninyo. Kami po talaga ang maapektuhan dyan. Kaya yun lang po ang aking masasabi sa tunggaliang ito ng ating Pangulo at saka ni Senator Manny Pacquiao na nagkakaroon ng iringan ngayon. Sa totoo lang, hindi ko po pabor yung ginawa ninyo na parang pinufus nyo na ganito ganyan na sinasabi ninyo. Kulang yung kilos ni Pangulong Duterte. Wala pa ako nakikita na kulang. Sa totoo lang, pabor na pabor po ako doon sa ginagawa ni Pangulong Duterte. Mahusay po siyang sumayaw. Dapat po ganun. Mahusay po kayong sasayaw sa mga nakapaligid sa ating very powerful na bansa. So yan ha, Mr. Manny Pacquiao. Ako po hindi against sa inyo sa pagiging makadiyos ninyo, sa pagiging alam nyo prinsipyo nyo sa buhay. Idol ko po kayo. Kaso nga lang po, sa ginawa nyo pong yun, dapat alamin nyo muna kung ano ang dahilan ng ating Pangulo. Bakit nagagawa niya na gano'n? Na dapat talaga sumakay tayo kung ano yung nangyayari sa ating paligid. Kasi wala pa lang po tayong kakayanan. Diba? Wala po tayong kakayanan para lumaban o tunggaliin ang mga bansang powerful na katulad ng China. So yun po lang. Yun lang ang point ko, na wala po akong nakikitang mali sa ginagawa ng ating Pangulo. At dapat po, yun po ang pakaisipin ninyo. Kami po kasi ang maapektuhan kung pagpipilitan ninyo yung gusto ninyo. Kaya siguro, pag naging presidente kayo, baka ganun ang gawin nyo. Matatakot po yung talaga yung mga Pilipino. Kasi kung lalabanan nyo yung China, kayo masasave. Diba? Kasi may pera naman kayo, may jet kayo, may bahay kayo sa Amerika. Anytime, pwede nyo isave yung pamilya nyo. Pero kami, kawawa. Wala kami. Hindi kami makakapunta doon na agad-agad dahil wala naman kami sasakyan, whatever. Ito nga pandemya, ang hirap-hirap magbiyahe. Much more kung magkaroon ng war. So, yan lang po. Sana po, yung mga manunood at makaintindi ng aking vlog na ito, pwede po kayong mag-comment para po sa ating kasi itong nangyayaring medyo nagkakaroon ng iringan ng ating Pangulo at saka Senador Manny Pacquiao, no? At pinagdidiingan niya na bakit daw ganito ganyan, na parang hindi po pinapabawaran ng ating Pangulo ang China, kundi sumasayaw lang siya sa tugtog. At yun po ang dapat, kailangan sayawan po natin para po rin yun sa mga maliliit nating kababayan. Sana isipin nyo rin po kami. Hindi nyo naman kami maisasakay sa jet ninyo o sa aeroplano ninyo pag nagkaroon ng war or whatever, diba? Eto nga lang pong pandemya na to, diba?
talagang kanya-kanya na kaming ligtas sa sarili namin, makakain lang. Mas more kung magkaroon ng war. Sana po isipin niyo po yung Mr. Manny Pacquiao. At ang sa mga nakakapanood dito, pwede niyo pong i-share para at least po makarating po sa ating senador at ang ating sa loobin na ating mga mahihirap. Mag-comment po kayo kung pabor po kayo din sa ginawa ng Mr. Manny Pacquiao. Kung hanggat maaari po, mag-comment po kayo na kung ano rito para at least aware po tayong lahat sa mangyayari sa susunod na future po ng mga ating mga anak o mga divine. Ayan po kasi magiging future niya nila eh. So dapat po talaga antabayanan natin o gabayan po natin at dapat talaga alamin natin kung ano mangyayari in the future. So hanggang dito na lang muna guys ang ating pagbablog. At pasensya na po kayo at hindi po po tayo ngayon magkakaroon ng mga pamamahagi dahil naghihintay pa rin po tayo hanggang ngayon ng ating mga donation na ating kababayan na sa ibang bansa na kung maaari ay mayroong mag-donate po sila na maitutulong po natin guys, no? So maraming pong salamat guys at paki-share nyo lang po, please like, comment and subscribe sa aking YouTube channel na Ossie Sera at huwag nyo po magkalimutan mag-bell para at least at updated po kayo sa gagawin nating pagbablog guys. So ito yung isang panawagan sa inyo, sa atin lahat, sa Pangulo, sa especially kay Senator Manny Pacquiao. Sana po maintindihan nyo ang Pangulo. Wala po siyang ginagawang masama at kung against po kayo sa ginagawa niya, pwede po kayo mag-usap, dapat face to face para alamin ninyo kung ano ang nasa puso ni ng ating Pangulo. Pero sa nakikita po namin, sinisave lang po ng ating Pangulo kami mga mahihirap. Kami yung pinipriority. Kasi alam niya na wala kaming kakayanan. So hanggang dito na lang guys. Maraming pong salamat. At God bless you all. Thank you.